abuton sa sobra sa 2.8 million pesos na kantidad ng mga illegal na droga ang nakumpiskar kang Philippine National Police Regional Office 5 sa pigsagibukan ng mga bypass operation, search warrants operation, asin iba pang aktibidad siringan entrapment operation na ginibukan Philippine National Police sa gabos na probinsya sa Bicol Region. Sa datos na pinaluwas ka na PNP, ang sinambit ng ini nagtutotal man sagkot sa 424.4 grams nin shabu, asin man 6.9 gramo nin marijuana nasabat kan mga tahon kan operadad sa ikinasan ni naaboton sa 75 operations sa entirong reyon. Nagresulta man sa pagkakadakop kan 69 personas sa mga drug bypass operation, entrapment operation asin man an search warrants operation na pig-issue kan korte, asin pig sampahanan ni kaso na pagbayular sa Republic Act 9165 o bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Katagod kani ang Philippine National Police sa Intirong Region 5 sa panginot ni Acting Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Andre Sobot ang silang kampanya asin man trabaho tanganing darakopon pa ang nasabi ng mga nakaluwas pa sa karsel na mga drugs personality sa Bicol Region na sinasabi na di pa nag-untok manunutaran ang PNP lagduan ang kampanya asin man operasyon kani tangani mapo subuot ang mga durugista. Bunyog Barita, ako si Ernie Marfil. Bulagta ang isang mataas na opisyal ng New People's Army matapos tamaan ng bala makaraang. Baka engkwentro rito ang mga pulis at sundalo sa bulubunduking bahagi ng Gubat, Sursugun. Ang nasawi ay kinalala na si Baltasar Hapa, alias Kapatrik, commander ng Committee Larangang 1, Sub-Regional Committee 3 ng New People's Army Bicol Regional Party Committee. Ayon kay Police Regional Office 5 Regional Director General Andre Dizon, dakong alas 2:45 ng hapon nang umpisang magkasagupa at magpalitan ng putok ang nasabi ng grupo ng mga rebelde at ang 504th Mobile Force Company, Battalion 5 at mga sundalo, tauhan ng 9th Infantry Division sa nasabing lugar. Nagkaroon ng palitan ng putok at habulan hanggang masukol ito alas 6:30 na ng gabi doon sa Sitio Lapinig, Gubat, Sursugun, kung saan dito na tinamaan ng bala ang nasabi ng commander ng New People's Army at namatay. Samantala, isang miyembro naman ng SRG sa ilalim ng L1 GP3 DRPC na nag-ooperate sa Sursugun ang nagpasyang magbalik loob na sa pamahalaan doon sa tulong naman ng Barcelona PNP. Hindi na pinangalanan na sabi ng miyembro ng NPA, subalit isinuko nito ang kanyang dalang armas na caliber 22 revolver at may 4 na bala kasali ng isang rifle grenade. Iyan ang Bunyog Balita. Ako si Kabunyog, Ernie Marfil. Inaasahang lalakas ang police visibility sa Kabikulan kasunod sa paglunsad ng bike patrol unit na ginawa noong nakaraang ika-16 ng buwan ng Enero. Sinabi ni Philippine National Police Regional Director General Andre Dizon na ang paggamit ng bisikleta ay magbubunga ng mas mahusay at matinding ibibigay na pagdiskarte sa pagpapatrolya. Ayon kay Dizon, mapapadali nito ang gagawin ng mga pulis na pasukin ang lahat ng sulok ng pamayanan sa kanyang inaalagaan, environment friendly at mas konti ang gas o gastos sa gas kung bike patrol ang gagamitin kontra sa kampanya sa kriminalidad. Idinagdag pa ni Dizon na ang presensya ng bike patrol ay magpapatibay sa tiwala ng komunidad sa puwersa ng kapulisan. Dahil sa tiwala sa kapulisan, ang pamayanan na di umano ang mag-aambag ng pagtiyak na kaligtasan para sa ligtas na kapaligiran para sa lahat. Sinabi pa ni Dizon na hindi bababa sa 20 pulis on bike ang makikita araw-araw sa mga lungsod at bayan sa Bicol para lang bantayan ang krimen at alagaan ang mga mamamayan. Bunyog Barita, ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw.
Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog